nagbabanat ng buto sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Anong hirap talaga ang kumita ng pera, kakapal lang yung kamay, masusunog pa ang kulay. Sa aking pagtulog ang laging iniisip, bumilis na ang araw upang ako'y makabalik. Itinigil ang bisyo, alak, sugal, sigarilyo, upang makaipon magtitiis na lang ako. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay natuwa, sumulat ang aking anak. Ako ay nabigla at agad ay lumuha. Itay, umuwi ka, dalian mo lang sana. Si inay ay may iba, nagtataksil sa'yo, ama. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay umuwi, gabi na nang dumating. Ang dalawa kong anak sa malayo nakatingin. Matay na mumula, halos nakapikit na. Ang kanilang kamay may hawak na marijuana. Ngunit ang masakit, ako'y nagtataka. Dalawa naming anak, bakit ngayon ay tatlo na? Mahal kong asawa, may kasama na siyang iba. Anong lupit naman, dala pa ang aking pera. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit,